Good morning, Taiwan! Hello! So, this is it. Andito na yung aming service. Dito kami sa day 20. Maghihintay ng aming service. Aming sasakyan. Hi, Ayla! Ayan na, ayan na. Ayan na yung aming service. Ito na ang aming sundo. Social. Ang aming sasakyan. Ito sa Pilipino. Ayan. Social. Mukhang dalawa sa harap. Sandal-sandal din pag may tayo. Hey sir, good morning po. Good morning. Okay. Okay na po yan. Okay. Good morning. Let's go. Good morning. So we are here na para mag-pick ng aming breakfast. Ayun mga soy milk. Mga soy, Saan ko ba yun? Parang walang katao-tao. Bakit? So we're here na Kuya na lang. ito na yung aming kainan. Ang cute ng kainan nila. Tsaka pag nandito kayo, ma'am, ang bango. 出去右转就是了。 Okay. Meron siyang translate. WC。 Yun po sa kanan. Okay. For 出去化妆间上厕所，出 Translation. 去右边就是了。 sa dressing of mga kapatid. Okay. Yeah. CR, nasa kanan daw. Diyan. Tapos kanan. Translate ko pa lang. Pasok na. Ayan, diyan daw. Tapos kanan. Yan. Diyan yung CR. Ayun. I think ito. Hindi. Naka-on. Yan. English name. English Name. Name. English name. English H H. ACE HCE. But your Chinese name is? Your name? 有点小安 Shan. 小安 Xiaoan. 小安 Okay, Xiaoan. 我的名字 Ano yun? So, wala. Nice. Sa'yo yan. Ito, may strong dito. So, mag-ananak muna kami. Mag-breakfast muna. So, ito para siyang chow fan. May egg siya. May ano yan? Meat? Meat. Tapos ito naman is noodles. Parang masarsa yung Para sa nila. mga sip-sip sa bus nyo. Yung etong pasta. Ayun pa. Gawan mo nga. Gawan mo nga yung tepan. Ha? Tepan. Almusal na rin po sila. And with our driver. Xiao soup. Xiao fan.
Shawan. Chow fan. 小安。 Legit? Legit. Sarap. Ay, Ay, hindi. oo, kasi gusto ko siya. Gusto ko tong ganitong tea, yung normal, yung... Ako iba yung tea na gusto ko talaga, so kakain na ako. Kasi rice? meron Ang kami, daming rice, oh. meron, ang bigat nito, ano ha, parang isang rice nito. Yung OG na tea, yung parang Lipton na ano. Sumukan. Kanin din to. Mamaya mo nakainin yan. O, di ba? Ayun siya. Ay, ganun. 100% din mauubos. Ano yung kanin? Ano Magtulong-tulungan na lang. in-order mo? Ano siya? Akala ko tapsilog. Ito tipan. Kuha ka Dito na lang, oh. Para, Kuha ka pa kanin. Luis. dito na lang. Kuha ka pa. Dami. Uy, kuha kayo dito ah. Ano maubos Di ba? On the other side. Kakaroon tayo ng food trip. Masarap naman ako sa akin ha. Parang, Diba? May sabi eh. hindi ako talaga sanay mag-chopstick, kaya kutsara ako. Masarap naman. Fairness ka sa pilasa. Gulay Gusto ka? Yung gulay. Para siyang ginisang sayote yung lasa sa akin. Naman gusto ko. Yung Chinese talaga. Yung mga dim sum. Kasi may ganyan sa 7-Eleven. Sarap. Ano? Ang ganda ng daanan nila rito. Oh. Tapos parang ano rin siya, Makati, Taguig. Parang mga walang tao masyado. Taas din ang buildings nila. Oh, ganda. Parang Athens ko sinasay ko. Galing. Wow. Andito na tayo ngayon sa ayan na. Hindi ko alam kung paano yung basahin. Wala silang English subtitle na pangalan. Oo. Oh. May ink pala dito. Akala ko malamig. Ano? Saan na tayo? Bumaba ba siya? Ano ba to? Kainan? May kainan siya eh. So we are now here at the flower farm. Ay, may mga turtle sila. At saka koi fish. Turtle. So punta na. Ay, cute. Yung mga bulaklak na at saka halamin. So, oh wow, more like botanical garden sila. Oh, bee. Bubuyong. Pure honey. Your mommy? Your mommy? Queen mother, yeah. The queen bee. Queen bee. Ganda naman Diba? Wow. So, ito yung ating ticket, 120 each. Ang entrance. So, wow, ito na. Uy, galing. Ang ganda. Walang English subtitle yung mga ano. Tapos ito. Ay, picture daw dito muna. Dito oh. Ay, may ano na ko. Formation oh. Ay, stamp po. Stamp kami. Dali, parang bumalik na tayo sa fish mo. Hello, sir. Wow.
Wow! Ay, piano. Cute. Typewriter. Diba? Maganda siya kaya lang may iba rin talaga yung sila dito. Wow! Wow! Ang dami mong supportive friend na photographer, no? Ang tataba po ng tilapia nila dito. Oh. Lagyan mo ng ganyan sa ilagay. This is the Chinese tilapia. Ang ganda ng ano nila. Oh, lalaki oh. Diba? Ano kaguluhan? Yung totoo. Ha. Dumayo yun dito para maganyan eh. Hi Ayla! Mamaya doon ka naman daw, Teya. Wala. Tataob na hindi na yung aangat pag ako'y nasa kabila. Mas maganda dito kanina. Spaceship dito. Meron silang free taste ng honey. Wow. No sugar. Para nakakabitin siya. No. This is... Tignan natin yung honey. No? I like honey. Oh, honey? Pero parang pang ano siya sa masarap po. Pag natural talaga. Sarap. This is now the Rainbow Village. Tawag nilang Rainbow Village. So, makulay siya na painting. Maikli lang siya actually. Maliit lang yung space. Ayan. Mabilis mo lang siya ikutin. Like around 3 minutes, 5 minutes. At ang mga greetings naman sa kanila, kay iba padlock, dito greetings. Wow! Dito sa kanilang village, ayun, sa labas meron ng mga condo na nakatayo. Ayun. Siguro noon ito, ang saya nito kasi oh, feeling ko ang daming bata talaga. So medyo mainit-init ngayon kaya let's go to our next destination. So we're here na to Okay. dito sa original store of Chun Shi Tang. Ito rin original na anuhan ng mga milk tea. Ayan yung kanya rin. Chun Shi Tang. So, since it's lunch, so kain na. The origin of pearl milk tea. Ito. It's okay? Table for food. Fairness po ako. 帮你们写桌号，你们可以一位点餐，其他的下楼，他们在地下室。 Ito lang yung nakakaloka. Parang ang hirap po yung intindihin. Kung may English ano siya. Ikaw mag-alala na pagigiliran ako ng dalawang sipa. Hirap po ba? Para may ano, may board exam. Tapos yun yung isa-shade ko anong order. Diba? Wala dito. So as you can see, hindi kami masyadong order na marami kasi hindi po namin naubos.
nila yung oras. Huwag maaga ulit. Hindi ko talaga marunong Bigyan ka mag-chopstick. naman ng option na pwede mo kinuha. Bakit i-schedule natin? Mas mag-amoy. Baka lang ba? Mas mag-ano? Diba? Okay. Mas mag-ano? Okay, kung natin ang mas Siya din ko talaga alam itong mga kinakain ko. Pero masarap. ito, parang rice cake na. May ano siya? May toge. Nakahiwalay po sa ibang table yung ibang grupo. Ano? Thank you, sister. Salamat. Ha? Oo. Oo. Excited na ako dito sa May. Check ako wala. Duyan na. Tofu o ano? Hap! Siya na siya, may nakaboil. Parang may visual lang. Na boba na. Tapos yung ano. Set. Yung milk tea na. Chicken. Ikaw masama mo. Beef noodles. Kapag nasa legit ka talaga na. Gusto ko ng native. May native pa. Native rin mo. May native pa. Native baby. Pagkama-lama. Wala ka na. Walang tinidor. Meron doon lang. Wala. Wala. Kusara lang nakita. Masarap? Masarap yun. Masarap. In fairness talaga, kapag gusto nila, hi! Hi! Dapat talaga. Alam niyo kung food trip lang din bang usapan, kailangan pumunta kayo doon sa mga legit na restaurant para matunan yung mga legit na lasa ng mga. Nakalive ka? Piling ko itong hindi natin maubos. Kaya dapat mamaya na ito. Kaya kailangan ko. Masarap. Apat siya. May magkano tayo? Kuhan po natin ang maluwagang pinakaugat. Wala ng boka. Ano siya? Ah, yun nga sabi ko, repolyo. Parang pickle. Happy birthday. Kanina birthday na. Oo, yun eh. Wala yung treat ko. Order na rin sa Hindi nila nag-order. Isa-isa na tayo. Wala nga lang ako ng yelo. May nanak ko sila sa Ay, dog. Ano yung nasa bowl? Dito lang pala pala. Just this. Ito naman, parang siyang paninyang manok. May gata. Mga five. Ano yan? Laban lang yan. Debit card ko. Ito. Okay, so, pag-shomay ko. Pero tolerable. Dahil ito ba sa show? Ano lang?
Ayla! Are you done? Yeah. Ha? Where's daddy? Sarap ng food. Na ano mo yung sarap? Sabi namin ni Greg. Sana pala, order pa kami. Naku mga moms, di pa po kami tapos dahil ang next target at next pupuntahan namin ay dessert. Ito rin ay isa rin daw po itong kilala at sikat talaga na dessert which is the ice cream dito sa Taiwan. Ano bang meron? Bakit siya sikat? Tignan na lang natin. Naku, pagpasok mo dito, ang laki ng langgam nila, girl. Oh my God. Hindi na ito langgam. Oo. Dinayo nga rin ng mga tao. Ang dami niya ng customer. Okay. Kakaiba nga yung ice cream nila. Tignan natin. Grabe. Ang laki ng anuhan nila ng ice cream. Ang laki. Nasa ice. Tignan na kami sa ice cream. It's like parang gelato. Plastic. We are in Taichung. Napakarami. Iba yung flavor dito. Iba rin ito yung iba-ibang klase ng chocolate. Grabe. Ang daming flavor. Malulula ka sa mga flavor ng ice cream nila. Oh, may red guava. May kiwi. Blueberry yogurt. Grabe. Grapes. Then dito naman, iba rin. Ito naman yung kanilang second floor. Ang ganda ng nila. Para sinadyang hindi siya matapos. Hindi pa po talaga tapos ang food trip namin. Sige lang. Diba? So dahil sa sobrang dami niya, hindi rin kami bumili masyadong marami. Butterfly ito pala. Cute. Walang idea. Ganyan na lang kami mag-food trip. Para hindi namin nagustuhan, okay lang, hindi masayang kaagad. Ay, ano to? White chocolate. Diba? Asan ang chocolate? Sa ilalim. Hindi pa tayo dumadating sa finals. Sa cream cheese? Asan na? Topping, free pa lang Ay, to? ay lang. Ito, goods na goods na. Di ba free itong cream cheese? Kasi lahat yung order namin. Sarap yung chocolate. May ganun-ganun yung demand. Yung best seller. Sarap ng topping. Yung free? Sarap. Yung toppings. May ganun-ganun, no? Ay, sorry ba? Yan, yung ano. Ito ano to? 3 toppings lang mo rin. Pero ano? Ano mo? Pineapple yan. Gusto mo ng ano? Ito. Oo nga. So much. Grabe, kung buong araw na ito, puro tayo kain ng kain. So after this, diretso na tayo ng hotel. Tama ba? Pa-hotel na tayo. After this. So, see you later. Papakita ko naman sa inyo yung aming mga magiging. See ya!